Nais mo bang malaman kung paano makakuha ng 1,000 subscriber at 1,000 watch hours sa loob lamang ng 2 buwan? Panoorin ang video ito para malaman mo kung paano. Keep on watching to learn something. Hello mga ka-YouTuber! For today's video, ituturo ko sa inyo kung paano ko nakuha ang 1,000 subscriber at 1,000 watch hours sa loob lamang ng 2 buwan. So before we proceed with our video, gusto ko munang ipakita sa inyo yung tinatawag na milestone ng bawat YouTuber na kagaya ko at kagaya mo. Noong April 28, 2020, una akong nag-upload ng aking video, and then May 9, 2020, nakuha ko na yung 1,000 views. May 27, 2020, nakuha ko naman yung 500 subscriber. June 10, 2020, nakuha ko naman yung 10,000 views ko. At noong June 18, ang pinaka-aasam ng maraming YouTuber na kagaya ko, nakuha ko na ang 1,000 subscriber. At pinadala na ko ni YouTube ng email na nagko-confirm na successfully nga ay nakuha ko na yung 1,000 subscriber. And the latest, noong June 21, nakuha ko naman yung 25,000 views. So, as I film this video, mayroon na po akong 1,200 subscriber at 1,027 watch hours. So, paano ko nga ba nakuha ito? Panoorin mo yung video ito hanggang katapusan para matutunan mo kung paano. And now, ibibigay ko sa inyo yung 3C kung paano ko nakuha yung 1,000 subscriber at 1,000 watch hours sa loob lamang ng 2 buwan. So, unang C ay yung content. Napakahalaga ng content factor kasi ito yung papanoorin ng mga viewers natin. So, bibigyan ko kayo ng 3 karakteristik na dapat taglay video na gagawin nyo. Ang content natin ay dapat informative kasi hindi yan tatagalan panoorin ng mga viewers kung wala naman silang impormasyon na makukuha dun sa video na ginagawa mo. Parang sayang oras lang, di ba? So, make sure na informative iyang video na gagawin mo. Pangalawang karakteristik, dapat easy to follow. Kasi kapag nag-tutorial video ka, ang objective mo is turuan yung viewer mo. So, make sure na madaling intindihin yung mga tutorial or video na ginagawa mo. Gagagaya ako, meron akong tutorial video kung paano i-fill up yung learner registration and survey form. Iyon yung ginagamit sa pag-enroll ng mga bata. So, talagang inisa-isa ko yun na sagutan para masundan ako nung aking manonood, at ang ginawa ko, nilagyan ko siya ng numbering para alam nila na, dito na pala ako, ito yung dapat isagot dito, ganyan, hanggang sa kung paano ipasa. Alam nyo ba guys, hindi ko na yun pinopromote, pero alam nyo ba, malapit na siyang mag 4,000 views ngayon for only 3 weeks, I guess, na in-upload ko siya. At yun nga, yun yung good thing doon, hindi ko na siya sineshare, pero nag-views pa rin siya. So, ibig sabihin, marami yung nakaintindi doon sa video ko dahil madaling sundin. So, yung pangatlong karakteristik na dapat tanggalin ng content na gagawin mo is yung helpful. So, nakakatulong ba itong video na gagawin mo sa mga tao? Isipin mo muna kung ano yung benepisyo o tulong na ibibigay ng gagawin mong video sa mga manonood. Kasi, for sure, tatapusin nila yung video na yan kapag alam nila na makakakuha sila ng helpful tips na magagamit nila sa pansarili nilang buhay o sa pang-araw-araw nilang buhay mula sa video mo. So, yun yung pangatlo ha. Yun yung karakteristik ng content na dapat taglayin ng iyong video ha. Una, kailangan informative. Pangalawa, easy to follow. And pangatlo, helpful. Punta naman tayo sa pangalawang C na dapat mong malaman para makakuha ka ng maraming subscriber at watch hour. Ito yung consistency. Dapat consistent ka sa pag-upload ng mga good and quality video para palaging merong papanoorin yung iyong mga subscriber and viewers. Kasi parang pag hindi ka nag-upload, mas stuck na, napanood na nila yung lahat ng video mo, so wala na silang papanoorin. Pero kapag consistent ka, na hindi ko naman sinabing araw-araw ha, kasi ako, nag-upload lang ako ng videos ko every
every week. So, once a week lang yun ina-upload ko. Pero, I'll make sure na yun ay quality video. Dapat masana yung mga subscriber mo na meron silang palaging pinapanood doon sa YouTube channel mo para mawala yung loyalty ng mga subscriber mo sa'yo. So, yun yung pangalawa. Kailangan maging consistent ka sa pag-upload ng iyong mga quality videos. So, now, let's go to the third C kung paano dadami yung subscriber at watch hour mo. Yung pangatlo is connectivity. Kanino? Connectivity sa viewers mo, sa subscribers mo, at sa followers mo. So, let me explain each one of them para mas maliwanag para sa'yo. So, una, doon sa mga viewers mo, mayroong tinatawag ng mga unique viewers. Sino sila? Sila yung mga tao na ang intention lang ay purely manood ng video natin dito sa YouTube. Hindi nila kailangan ng subscriber o ng watch hour, kundi ang intention lang nila sa YouTube ay manood lang ng videos. So, paano ka magkakaroon ng connectivity doon sa mga unique viewers na yon? Ganito po So, napapansin nyo na maraming vlogger or YouTuber na kapag nagbi-video is nakatingin doon sa ano yung itsura nila doon sa cellphone nila. So, paano po, ganito po yung pag-video na nakatingin ka sa sarili mo doon sa monitor ng cellphone mo. At ang tinitingnan mo is paano ka magsalita, paano ka gumalaw, ano yung itsura mo doon sa videos mo. Kaya ang tendency, hindi ka po connect doon sa viewers mo dahil, di ba nga, ang connection natin kapag sa personal na pag-uusap is yung kapag nakatingin tayo sa mata. So, kapag ganito ka po mag-video, yan, tinitingnan mo yung, kapag ganyan, tinitingnan mo yung sarili mo doon sa, ayan, tinitingnan mo, yan, ganyan. Ganyan po, wala ka pong connection yung sa viewers mo. So, dapat ganyan. Doon ka sa lens ng camera mo nakatingin. Para, pag pinanood ng mga viewers yung video mo, meron kayong parang eye-to-eye contact. Nagkakaroon kayo ng eye-to-eye contact. At doon, nagkakaroon kayo ng connectivity doon sa viewers mo. Kasi, di ba, kapag nag-uusap, mas sincere sa tao na nagsasalita na nakatingin sa mata mo. So, parang mas makaka-capture mo yung attention nila, yung emotion nila, yung feelings nila, once you are talking to them na eye-to-eye. So, kailangan, kapag nag-video ka, wag mong tignan yung ganyan, wag mong tignan yung sarili mo dun sa video, kundi tignan mo yung lens ng camera para magkaroon ka ng connectivity doon sa iyong mga viewers. Kanino ka naman kailangan mag-connect? Doon sa mga subscriber mo at followers mo. So, paano ka naman magkakaroon ng connection sa kanila? So, di ba kapag marami kayo ng subscriber, nagko-comment sila sa mga videos mo. So, dapat pag nag-comment sila, mag-reply ka. Parang meaning yun na na-appreciate mo man nag-comment sila or mag-heart react ka or mag-like react ka para alam nila na nakita mo yung mga comment nila doon sa comment section ng videos mo. Tapos, magpasalamat ka rin. I-appreciate mo kung ano yung sinabi nila. For example, nice content or maganda yung video. Sabihin mo, thank you for the positive response. Yung mga ganon, yung parang na-appreciate mo na nagko-comment sila doon sa mga videos mo dahil nakakatulong po yan doon sa iyong mga videos. At kapag naman po yung mga followers, di ba, sa FB page, meron tayong mga group na sinasalihan. At doon sinesend yung mga link para makahanap tayo ng mga viewers dun sa ating video. Dapat kapag meron dun nag-like o nag-comment, again, dun sa post or sa link na ibinigay mo para sa yung video, kailangan mag-response ka din o kung may nag-heart doon or kung may nag-like, mag-thank you ka para lang malaman nila na you appreciate them kasi sila yung buhay ng video natin. Yung mga views, yun yung buhay ng YouTube channel natin. Yung mga subscribers at followers natin ang magpapanatiling buhay ng ating YouTube channel. So, it's better na maramdaman nilang that you care for them. As I film this video, I have 1,200 subscriber na po. Nung first month ko, April to May, ang subscriber ko lang po is 400 plus something. Tapos yung sobra po dun sa 400 something ngayon, nakuha ko po
within 1 month. And then, yung watch hour ko naman po nun, 100 lang po yun nung isang buwang nakaraan na yun. Sa loob po ng isang buwan, 100 watch hour lang po yung nakuha ko. So, imagine ha. So, ganun lang po nag-range yung mga unang tutorial video ko. Pero, nung gumawa na ako ng mga quality content at nakuha ko na yung target market ko, yung 100 watch hour po, naging 1,027 watch hour na po ngayon. I-range yung mga taong nagsasubscribe sa akin everyday ng 20 to 40 po from May to June hanggang ngayon ha. Tapos yung watch hour ko po, nag-range po siya ng 30 po yung minimum, 50 yung maximum. So, nadadagdag doon sa watch hour na meron ako dahil yan doon sa mga quality video content na ginagawa ko. So, at additional tip lang, siguro, eto is based lang din naman sa aking experience sa aking YouTube. Aminin ko po sa inyo, nung una, nagdaan din ako sa sub to sub. Pero, personally, napagod ako sa sub to sub. Sorry po dun sa mga nagsasub to sub, pero ito ay, parang personal experience ko lang din. Kasi, syempre, sa una, wala ka pang alam sa YouTube, di mo pa alam kung paano lalago yung subscriber mo, tapos wala ka pang maisip na good content o quality content. Kasi, lahat naman ng YouTuber nagdadaan sa ganitong panahon na tayo ay nagtatrial and error pa sa ating mga gagawing video at sa video na na-upload na natin, di ba? So, noon, para makakuha ko ng subscriber, nagsasub to sub talaga ako. Pero guys, napagod ako kasi parang nakapagod na manood ng mga videos na wala ka namang natututunan. So, kailangan mo lang gawin kasi nag-subscribe sila sa'yo at kailangan mo din silang i-subscribe. So, parang give and take, diba? Pero, panandali ang panahon lang. Bakit? Kasi yung mga naghahanap ng sub to sub, ang hanap lang nila is someone na magsasubscribe sa kanila para madagdagan yung subscriber nila para mag-qualify doon sa requirements ni YouTube. Pero paano na kapag nakapag-subscribe na sila sa'yo? Kapag nag-upload ka ba na ulit ng video, manonood pa sila sa'yo? Well, hindi na. Kasi, ang priority nila is maghanap ng bagong YouTuber na magsasubscribe sa kanila upang madagdagan yung subscriber count nila at yung views doon sa mga videos nila. So, it's better talaga na gumawa kayo ng quality content para alam mo na makakakuha ka ng mga unique viewers na siguradong nanonood pa rin ng video mo sa susunod mong upload. So, yun po yung aking pag-share na experience sa inyo. So, now, it's your turn naman po para sabihin po sa akin kung ano yung mga hirap na nararanasan nyo sa pagkuha ng watch hour. I-comment nyo lang po sa baba. Try natin na pag-usapan yan at sagutin at humanap ng paraan kung paano kayo matutulungan sa inyong mga struggles sa pagkuha ng watch hour. I hope po ay meron kayong natutunan. Kung meron, please paki-like po itong video na to and then mag-subscribe na po kayo at i-hit nyo po yung notification bell para maging updated po kayo sa mga susunod ko pang videos. Maraming salamat po sa panonood. God bless us all.